Ano, kaya mo ubusin yan, Manoy? Malaki naman yan. Oh. Ganun, masarap. Tsaka ang nipis ng balat, oh. Yan naman yung nakaka-vlog. Yun, isang masayang araw sa inyong lahat, mga solid. Ang episode natin ngayon, nandito tayo sa isa sa pinakamasarap magluto ng lechon dito sa Angeles. Sarsa pa lang, ulam na, no? Ang Kagawad Joey's Lechon Baboy House. At hindi lang basta lechon ang tinitinda nila. Meron silang dinuguan, lechon paksiw, Kompleto, no? kompleto sila. Yung sinigang nila, sun na yun. Saan ba yung pwesto nila? Sa crossing, yung sa harap mismo ng Aling Lusing. Oo, pinakasikat na sisig dito sa Kaya, Pampanga, no? kaya ikaw tinawag ko, alam ko malakas kang kumain eh. Oo, Maubos kaya natin to. Tara, Tingnan mo, natin. lalaki, oh. Ano, kaya mo ubusin yan, Manoy? Ang lalaki naman yan. Pero, Yung balat lang. pero hindi yan titirahin natin, ayun. Ay, naka-ready na siya, oh. Meron din tayong lechon paksiw, tsaka dinuguan. Siyempre, babalikan namin kay Mami pag titirahin na namin ni Manoy. Yan, luto na ang ating lechon de leche. Meron tayong dinuguan at lechong paksiw. Lechon paksiw, Sponsor pala nito ni Kagawad. Joey's Lechon Baboy House. Kung gusto nyo pong order, punta lang kayo dito sa Claro, Angeles City. Mayroon po silang Facebook page. Lalagay po natin sa link. At meron din silang retail. Sipin mo, 700 pesos lang kada kilo. Mura-mura, no? Sobrang mura. Tapos kung nagtitipid ka, meron silang naka-styro 120 pesos. O talagang pag-budget nyo talaga. Kayang-kaya ng dalawang tao yun, ang dami. Saan ba matatagpuan yung pwesto nila dito sa Angeles? Doon sa harap mismo ng Aling Lusing. Sila lang yung nagtitinda ng lechon doon, sa crossing. Yun, kung gusto nyo pong bumili ng tingi-tingi o retail, pwede po doon. Ngayon, kung gusto nyo buo naman yung bibili nyo, mag-message lang po kayo sa Facebook page nila. Ilalagay po namin yung link sa description. Oh, ano gagawin natin dyan? Siyempre, bago natin titirahin yan, magdadasal muna Ako tayo. nga pala, nakalimutan ko. Inom muna ako, baka mabulunan ako. Ako, minom na ako kanina eh. Ano, sound test muna tayo. O sige. Ayan oh. Oh. Nanagyan ba yung mga Manoy, mga kasolid? Ako, tikman ko muna yung sauce nila para sigurado. Gusto kong tirahin to, yung Ito po, sauce pa lang, ulam na. Malutong siya. yun oh. Yan ang masarap. Tsaka ang nipis ng balat oh. Yan naman yung nakaka-vlog. Yun oh. Sa Laki naman ito. subukan muna natin yung walang sauce. Hindi, bago ako titirahin ito, magpapasalamat muna ako kay Kagawad Joey Lechonan. Maraming salamat po, Kagawad. Cheers. Sasawsa muna natin dito. Ako, tirahin ko muna walang sauce. Yung balat niya, sobrang lutong. Yung pagkalutong niya, manipis talaga. Tsaka hindi siya mataba talaga oh. Masarap talaga yan sa kanin. Yung sauce nila, talagang masarap siya. Ngayon dito tayo sa lechong paksiw. Ayan o. Magkano ba yung per estero ng lechong paksiw? Sige, 100 yung order. Bah, sobrang mura. Baka nagkakamali tayo, 100 talaga. Tapos yung dinuguan, 100 din. Eh, try ko to. Kain po tayo. Try natin yung Sobrang dinuguan. sarap. Napakalaman ng dinuguan nila oh. Kain po tayo. Pero yung lechon nila talaga. Balat pa lang yung tinikman ko, talagang wow na wow na. Yan oh. Sa ito. Sigurado. High blood naman yung aabutin natin dito. Ang sarap ng sauce nila. Talagang parang ang daming atay na linagay. Sauce pa lang, ulam na talaga.
Basta po, kain ng kain. Kain po. Sarap talaga. Sobrang masarap yung sauce niya. Kahit wala ng lechon, no? Sauce na lang, no? Dito tayo sa lechon paksiw. Hindi, talagang napakasarap yung lechon nila. Lasang-lasa yung linagay nilang pampalasa sa loob. Tanglad, ewan ko ba yung ibang ano nila, sikretong linalagay dyan. Sobrang lasa po talaga. Nanuot talaga sa laman. Yan si cameraman, mamaya na lang titikim yan. Pati si Boy Sipag. Sarap ng ano ha, yung laman niya. Huwag mo sige, para may laban. Bago. Sobrang sarap. Anong tawag sa Kapampangan yun? Manyaman. Manyaman. Manyaman niya po yung tindahan ng lechon eh. Konsyal Joey. Kagawad no. Konsyal dito no. Pero kagawad po talaga yung nasa Facebook page nila. Tingnan mo. Talagang yung laman niya juicy. Tapos isawsaw mo dito sa sarsa pala ulam na. Ito talaga yung nagdala nila, yung sarsa nila. Oh. Ako gusto ko yung nilagay nilang herb sa loob. Talagang lasang-lasa. Nabusog ako. Siguro subo na lang ako. So yun mga solid, sobrang napakasarap ng tinira namin Ay, lechon ni sobra. Manoy. Tsaka Ang yung- Kagawad Joey's Lechon Baboy House. Tsaka yung dinuguan Sabi, nila, tsaka ano, lechon paksiw. Lechon paksiw, sobrang napakasarap. Ilalagay po namin ang link ng page nila sa description para madali lang po kayong makaka-connect sa kanila. Oo, nabusog ko na. O siguro hanggang dito na muna yung masarap na episode na naman natin. Napakasarap. Salamat sa panonood. God bless.